tayo. Na-miss ko magluto. Gagawa tayo ng squash soup with a twist. Mahilig tayo sa mga twist. Mga twist ng buhay. So ito, gagamit tayo ng, lagyan natin siya ng macaroni. So squash soup with macaroni. So ito yung ingredients. Siyempre ang macaroni natin. And the squash. And lagyan natin siya ng Alaska cream, crema, all-purpose cream. And ang ating carrots na shredded. At ating white onion. Ayan. Siyempre, huwag natin kakalimutan ang Knorr chicken cubes. Knorr chicken cubes para lasang-lasa at malasang-malasa talaga. Kaya ayan, feeling ko hindi ako rin kumaan ng nanay ko. Ang galing ng mga cameraman ko. Looking for cameraman. So enjoy! So ngayon, papakuluin na muna natin yung yung squash. So papakita ko sa inyo mamaya. Okay, see you! Ito lang kayo. Olive oil. Yan, konting olive oil lang. Siguro mga lang. Yan. Half lang nitong natin. Yan, very healthy to. Kaysa gumamit tayo ng butter. Guys, olive oil is the best policy. Wow. This is sponsored by my brother. Thanks, brother. Love you, brother! Ayan, so medyo hinaan natin yung apoy. Kasi mabilis uminit ito. Ayan, so meron palang garlic. Nagpasensya na yung kusina namin dahil hindi ka nang kagandahan yung kusina. Sa susunod na lang namin siya papagandahin. Next time. Ayan, so ilagay naman yung garlic. May garlic pala. Nakalimutan ko sabihin kanina, may garlic pala. Ayan, so ano na siya. Ganyan. Yan. Mix mo lang siya. Tapos pag medyo brown na yung garlic mo, ayan, mabilis itong mag-brown. Pag medyo brown, lagay mo na ang ating white onion. Yan. Sa kabila, ito yung pinapakulo yung tubig para sa macaroni. Yan. So, ilalagay natin yung squash. Kasi nagisa na siya. Ayan. Sariling sikap muna ako ngayon dahil wala tayong makuhang videographer. Ilagay natin yung squash. Excuse me. Yan. Tapos lagyan natin siya ng konting, lagyan natin ng water para lumambot ang squash. So, i-mix muna natin ito dyan. Ito po ay own version ko ng squash o kaya ang tawag na ng pumpkin soup. Ayan. Ayan. Para magkaano siya. So, pwede natin lasan yung apoy. Ayan, lasan yung apoy para uminit talaga siya. Ayan, kumukulo na ang ating mainit na tubig para sa macaroni. So, ayan, lagyan natin siya ng onting olive oil para hindi siya magdikit-dikit yung macaroni. Ayan. Thank you. So, lagyan natin ng konting macaroni. Kasi masarap yung medyo merong yung nangangata-ngata. At hindi, ayaw lumabas ng macaroni. Ayaw talaga niya magpaluto. This is also sponsored by my brother. Hi, brother! This is from you! Yan, konti na siguro. Okay na yun. Thanks, mom. Ayan, hayaan natin siyang kumulo. Pero for now, nasan kaya yung panghalo? Naroon kayo panghalo. So, halu-haluin mo natin siya nito ng na lang, kutsilyo.
session ko. Napakaganda. First time ko mag-cooking session dito sa Pilipinas. Saya mag-cooking session. Yan. So, ayan. Hayaan na muna natin siyang maluto ang macaroni. At hayaan natin maluto ang squash. So, babalikan ko kayo guys. After, siguro, lagyan ko ng konting seasoning tong squash and yung squash. Lagyan na natin ang precious na nor. So, bubuksan ko siya. I will open nor with one hand. Ito talagang talent ko talaga. Opening nor with one hand. So, medyo i-ano mo siya. Ayan. Medyo durugin mo siya ng konti. Ayan. Aray ko. Tatakon ko pati ano. Ayan. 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 Isang kamay ng nanay ko. Ayan. Ang saya. Ayan. Ayan. Tayo ng isang nor. Mamaya na natin siya dagdagan kung hindi siya pa siya, pero isa lang muna siguro. Mamaya natin tikman. Tikman at maibigan. Yan. At lagyan natin ng konting paminta. Yan. Sabi ni mama, paminta daw. Paminta, Mary Jane. Paminta. Yan. Paminta pa more. Tapos, lagyan siya ng salt. Lagyan natin ng konting rock salt. Wala siya. Ilagay ko ito lahat. Ilagay ko siya rock salt. Ayan. Para masarap. Yan. Yan. So, gusto ko kasi yung, ano siya, parang may pagka-mushy pa siya mamaya. Kaya gusto ko ilaga. Tapos, parang yung ayoko na sobrang puree. Pag daming gusto ni Mary Jane. So, takpan na natin siya. At hintayin natin siyang lumambot. Ito, kumulo. So, I will be back, guys. Just stay there, ha? Ayan, luto natin yung macaroni. So, ito ang ating update. Ang update sa ating squash soup. Hindi pa siya ganun kalambot. Palambutin pa natin siya. Yes, pero kumukulo na siya at nangangamoy na siyang mabango. Yehey! Tikman natin. Tikman ko. Sarap. Namis siya. Ang sarap siya. Masarap siya mga kaibigan. Kahit hindi maganda yung kusina namin, pero masarap siya. Wala sa kusina, yan. Nasa sarap magluto yan. Wow! Yan, yay! So, na-mash na natin siya. Meron pa siyang, gusto ko kasi meron pang mga ano-ano. May mag-feel ka pa. Gusto ko kasi may nararamdaman. Ay, hindi kasi ako manhid eh. So, dahil lang may yung yung macaroni. So, lagyan mo natin yung macaroni. Yes! Macaroni! Yan. Ay! Nahulog. Boom! Hulog! Lagyan natin yung macaroni. Yan. Tapos, haluin natin. Yan. Pakuhintay natin medyo kumulo siya ng konti. Yes, ang sarap. Ang bango niya. Tikman natin siya. Ang sarap. So, sige. Kumukulo-kulo na siya. Lagyan natin yung all-purpose cream. Ma'am, palagay
Ma'am, palagay ako, ma'am. Pakipit-pit. Yeah. Pit-pit natin siya. Ay, sumitin. Hindi smooth yan. Yan, haluin ko muna ito. Yes. Yummy. Yan. So, yun yung si mom. Hello, mom! Galing magpit-pit ni mom. Simot sarap. Yay! Tikman natin siya. Ang sarap. Parang kulpo siya sa ano, sa pepper, tsaka sa alat-alat ng konti. So, lagyan natin yan, no? Tumabang nga siya. So, lagyan pa natin ng isa pang nor. Tapos, lagyan natin siya ng pepper. Put some pepper, baby. Ay. Pepper pa more. Yan. Sarap niya. Creamy. Creamy. So, ito na talaga sobra. Creamy squash soup with macaroni. Inisip ko pa yung title. Inisip ko pa kung anong pangalan ng recipe. Kaluha. Ayan. Halo-halo. So, meron tayong carrots later. Kasi gusto ko, yung carrots kasi gusto ko yung parang garnish siya. So, maglalagay tayo ng carrots konti dito. Tapos, maglalagay din tayo ng pang-garnish mamaya. Garnishing! An average score. Ay! Garnering pala yun. Garnishing. Ayan. O, diba? Makulay ang buhay. Magtitira tayo ng konti ng carrots. Para pa na siya, natin siyang i-garnish dun sa bowl. Yes. Makulay ang buhay sa squash soup. Sa creamy squash soup. Ayan. Oh, diba? Ang ganda na ng color niya. Yes. So, mom, taste it, mom. Taste it, mom. Pwede na ba akong mag-asawa? Ay. Pwede ba mag-asawa na? Yung lipstick ko muna sa bala. Mom, taste, mom. Ito si mom. Hello, mom. Bagong ligo siya. Wow. Tumihirik yung mata niya, mom. Tumihirik yung mata, mom. Creamy. Creamy? Oh, wow. Sarap, ma'am. Tama na ba yung, alasa, yung alat, ganun? Or something? Is there anything that is lacking? Wow. Is there anything that is lacking? Any Salt pa. spices? Oh, you want more salt? Yeah. Why you want salty? Uncle Roger doesn't want salty, mama. Uncle Roger. Ayan. Yes, ang sarap. Ayan na, o, diba? Ang sabi ng creamy squash soup with macaroni. Ayan. Yummy. Oh, yan, guys. Wait, ilalagay namin siya sa bowl, ha? Wait kayo, ha? Ilalagay namin siya ng garnishing. Hello! Ayan. Nalagay natin siya sa bowl at nalagyan na siya ng garnish. So, enjoy, guys. Enjoy our squash soup. Siyempre, meron pa yung toasted bread. Yum, yum, yum. Nagutom ba kayo? So, kain na. Kain na, mga kaibigan, ng squash soup. So, what can you say, ma'am? Wow, nag-enjoy ako. Nag-enjoy ka ba? Oo. Request mo yan. Sarap niya. Request mo yan. Healthy. Yes, very healthy. Sana yung mga bata kumain din ng ganyan. Yes, Oo. tama. Para gumanda ang kanilang mga mata at luminaw. Yes. So, Mary Jane, anong sasabi mo? Hindi ko alam kung nakikita ko. So, mom! Hello. Sabi ko lang ngayon, nag-enjoy din ako sa pagluluto nito. Medyo mahirap lang talagang balatan yung squash. Pinagpawisan ako. Yun. Pero ang saya, masarap. Masarap siya talaga.
Diet siya. Actually, nag-diet na talaga ako. Nagda-diet na ako these days. Tsaka hindi na ako makain masyado pag gabi. Dati talaga pag gabi, sobrang kain ko. Ngayon, ang sakto-saktuhan na lang yung kain. Sakto-saktuhan na lang yung kain ko. Sakto-saktuhan na lang. Di ba? Okay, so enjoy. Let's eat. Titikman ko. So sabi mo titikman. Sabi ng mama, titikman ko da. Alam na alam niya yung mga videos ko dati na tinitikman ko. Ay, yung isa lang siguro. Sige, titikim lang siguro sa may tabi lang. Yan, so tikman natin. Siguro lagyan natin ng konting carrots. Yeah, fresh carrots. So, di ko alam kung nakikita siya, pero yun. So, tikman natin. So, hipan natin, hipan. Ay, tuwa na siya. Yan. Ang sarap. Iba. Iba talaga. Feeling ko, super winner to. Kasi winner talaga ito. So, try nyo na, guys. So, enjoy! Bye! See you on my next video. Please like and subscribe.